Ini yun. Yan mga heater plug na yan. Ano yung pag maray yan. Kapag tinest mo nga rin ka dapat may spark yan. Napalit ka, ano? Oo, mapalit ka yan. Igwa mo yun. Spark yan. At minasabrit yan pag pag maray. Nara. Maling mo dati kung may nag-spark dyan na garupinong spark yan. Gabo siya, may tama. Dahil lang gad. Mga hard starting ng ganun Dapat may spark yan Kung sarusan na lang, kano yan? Wear and tear na tigapon. Siyempre sa ang ganun. Saro lang mo at ang ganun ka. Kichan, pwede ko ka ano? Gwa? Apat ka yan. Okay, so yan. Lagayan natin yan. So, ipakita ko sa inyo na okay yan na heater plug na yan kasi nga bago. So, kanina pinakita ko yung pag-test niyan. So, walang continuity, hindi nag-spark. Ito, kung makita nyo, nakalagyan sa positive itong wire. Yan yun. Yan. So, diba, mayroong spark. Yan. Okay. So, yan. Yan yung okay na spark plug. So, ilagay ko na itong apat. Tatlo pa. Tatanggalin ko muna ito. Yan, tatlong yan. Then, papalitan ko yan ng itong tatlong plug.